ang magbato. Biyan man kay sayang mga inibiyoto. Bisan pinit-angin puspay mga makuso. Bisan hangin kayang inay mga makuso. Bisan hulat naman kayang mga magbibo. Di na kita gusto tawa ini madugtong. Madugtong na hindi na kita. Pagkawala iyong kapuntang sa lakuna. Okay. Karena, katunan na. Okay, jadi ito na yung pangalan niya. Ini, ano tagnan ng tignan na? Okay, manis-manis yung tagnan ka. Pagbalikin na yung mga nato, pait-pait.